Welcome to IMQ IVFC Math Quiz. There will be 25 items to test your skills on the subject matter. Don't forget to answer on the comment section below. In your answer sheet, take note of the video ID. Here are the questions. Number 1. Ano ang bilang ng set na ito? Number 2. Ano ang bilang ng set na ito? Number 3. Ano ang bilang ng set na ito? Number 4. Ano ang bilang ng set na ito? Number 5. Ano ang bilang ng set na ito? Number 6. Ano ang bilang ng set na ito? Number 7. Ano ang bilang ng set na ito? Number 8. Ano ang bilang ng set na ito? Number 9. Ano ang bilang ng set na ito? Number 10. Ano ang bilang ng set na ito? Number 11. Ano ang bilang ng set na ito? Number 12. Ano ang bilang ng set na ito? Number 13. Ano ang bilang ng set na ito? Number 14. Ano ang bilang ng set na ito? Number 15. Ano ang bilang ng set na ito? Number 16. Ano ang bilang ng set na ito? Number 17. Ano ang bilang ng set na ito? Number 18. Ano ang bilang ng set na ito? Number 19. Ano ang bilang ng set na ito? Number 20. Ano ang bilang ng set na ito? Number 21. Ano ang bilang ng set na ito? Number 22. Ano ang bilang ng set na ito? Number 23. Ano ang bilang ng set na ito? Number 24. Ano ang bilang ng set na ito? Number 25. Ano ang bilang ng set na ito? Congratulations! Please don't forget to share this video to other Filipino children. This is free and this is my advocacy.